Everyone, thank you for being here today. Okay, again, so we are back in our Planning Actions and Mindset Academy as the expert series. So for the year 2021, okay, our first guest expert is really can help you in your personal finance journey this year 2021. I know most of you are impacted by the COVID-19 pandemic last year. And this year, I can see the light at the end of the tunnel. Nakikita ko po talaga yung sitwasyon na everyone will get their vaccine. Kasi personally, I got my first dose of vaccine. Okay? This week lang po. So ako talaga is, I'm feeling like protected and nag-i-start na ma-distribute sa iba't ibang places in the Middle East, in the US, in Europe, no? So, meron po talagang light na nakikita. But of course, sa laki ng naging epekto nito sa finances natin, especially those OFWs na nandito, no, sa session natin na to, malaki po ang maitutulong ng ating guest expert. Okay, so let me introduce to you our guest expert today. Okay. Honestly, I don't need an introduction because he is everywhere. When I say everywhere, literally po, in radio, in TV, the likes of ANC Shop Talk, On The Money, Bawal Ang Kasaway ni Ali, ni Maring Winnie, Unang Hirit, Good Morning Club, Umagang Kay Ganda, Bloomberg TV Philippines. So I will not mention everything na nakita ko siya and na napalo ko siya. He is a seasoned investment manager, a registered financial planner, one of the best-selling author in the country of so many books. No, yung pwede na, The Complete Guide to Personal Finance, The Complete Guide pwede na to Retirement and Estate Planning, The Taming the Rebellious You, Money Matters, and okay, there's one important. The PDIC requested him to write, no, yung usapang pera pa mga dapat alamin. Okay, can you imagine that? So he is also a journalist, okay? And his column Money Matters and Philippine Daily Inquirer was awarded by the Catholic mass media. Okay, and he is also named one of the 12 influential people in personal finance by Money Sense Magazine, one of the most trusted magazine online. Okay, and of course, he is a chairman, CEO, and founder of Personal Finance Advisors Philippine Corporation with over 30 years of experience in financial industry. I really want to call him the father of personal finance in the Philippines. Okay, so hindi ko na po papatagalin, but you need to remember his name. Okay, and of course, okay, hindi po siya si Efren Bata Reyes. Okay, mas guwapo po siya kay Efren Bata Reyes. Okay, the John Lloyd Cruz. Okay, 30 years ago maybe, oh, I'm just joking, or the Matt Ranillo III lookalike, none other than, please help me in welcoming our guest expert, Mr. Efren L. Cruz. Sir Efren, please come. Sir, naka-unmute po yata kayo. Ayan, thank you for the medyo lengthy introduction. Ha? Buti hindi mo binanggit yung Mr. Bean. Kamukha ko daw yun. Yes, sir.
So let's give you, kung pwede po sana bigyan nyo rin sila ng, kasi parang kinuha ko lang yung overview. I know 30 years in the financial industry is sobrang tagal po nun. So ano po ba yung, with your 30 years of financial experience, ano po ba talaga yung karaniwang napansin nyo sa pag-handle ng pera ng bawat Pilipino? Ah, okay. Well, ano siya, nag-improve siya. Nung umpisa ko, talagang makikita mo, marami yung pipila sa ATM, okay? Pero isang tao lang. Tapos ang kapal ng hawak na ATM cards. Tapos nilistahan siya ng mga PIN. So, yan ang ibig sabihin nun. Ito yung mga nagsanla ng kanilang ATM payroll para lang makautang. Pagdating ng sweldo, bibidrohan, yung sukli, ibibigay nun sa may-ari ng ATM. Pero, kulang na. So, uutang ulit. So, walang katapusan niya. That was at the start. Ngayon, natutuwa ako at marami na ang natututong mag-invest. Marami-rami. Hindi naman karamihan pa rin, pero marami-rami. Noong umpisa ako sa mutual fund industry, pag tinanong ko sa tao, gusto mo mag-invest sa mutual fund? Ang tanong, ano yun? Ngayon, hindi na. Alam na nila yung mutual fund, unit investment trust fund, stock, lahat. Marami na po may kaalaman sa ating mga kababayan. Wow. So, there is an improvement talaga na nangyari, Sir Efren. Yes. So, for those that are watching po sa Facebook, you can still join on the Zoom, no? The link is there in our Facebook page, no? It was commented there. Okay. So, Sir Efren, let's go through dun sa cash, debt, risk to wealth management na isinishare nyo to so many Filipinos. Ano po ba yun? So para magkaroon ng idea yung mga followers natin and attendees natin sa Zoom, no, we have more than actually 50 registrants. So para ma-share nyo sa kanila, ano po ba yung cash, debt, risk? Paano ba nangyayari yan? Ah, okay. Kasi nag-isip kami ng magandang acronym na mag-represent ng lahat ng pillars ng management ng personal finance. And naisip namin, ba maganda siguro yung CDRW. Hindi po ito yung CDR King na niuso sa Pilipinas ng minsan. No? CDRW, it's an old technology but it still works. Kasi pag nag-umpisa tayo sa pag-manage ang ating pera, ang pinakamahalagang parte ay yung budgeting na para tayo makapag-save. Okay. Ang tawag doon, cash management, yung C. Hindi tayo mag-upisa. Hindi ka pwede mag-invest kung wala kang pera, di ba? Okay. At hindi ka rin pwede mangutang kung wala kang pambayad. Kaya importante yung marunong ka mag-save para meron ka pambabayad ng utang. Cash management muna. Pag marunong ka na yan, saka ka lang papasok sa pangungutang. Pero sana yung tamang pangungutang. Hindi yung parang uutang ka para makapag-enjoy ka ng talaga hindi mo pa-afford. Mabiyahe ka abroad or from the UAE or Middle East. Biyahe ka ulit, uwi ka Pilipinas, wala ka pang budget. No? Yun tama lang. At kung pwede sana, magamit yung utang para sa pamumuhunan. So after cash management, debt management naman. Sisiguraduhin mong wala kang gabundok na utang. Kasi kung meron kang gabundok na utang, wala kang ibang magago kundi bayaran yung utang at baka sagutin pa yung mga tawag ng mga kolektor. Pag maayos na yung iyong budgeting sa cash management, manageable naman na yung debt, saka ka magpupunta sa risk management. Ang sabi ng iba, bakit din nila pwedeng tumuloy sa wealth management, yung W? Hindi po pwede. Kasi sa wealth management po, maniwala kayo sa akin. Ako'y matagal naging fund manager. Wala po kong nakita, wala pa rin ako nakikita ang pamumuhunan na fully guaranteed. Wala. Kaya, bago kayo mamumuhunan na maraming risk, protect your downside risk. Ano yun? Diba kasi pag tayo namumuhunan, gusto natin may makamit tayo sa future na halaga ng wealth. E paano pag tinawag tayo kagad ni Lord? Paano pa makakamit yun? Pwede pa rin kung meron kang life insurance. Kaya risk management muna. Bili ka ng insurance. Hindi lang life ha, pati non-life, pati na rin yung mga HMO na kailangan mo. Just in case magkasakit ka, hindi naman critical, may pangsagot ka pa rin. And then,
saka ka papasok sa wealth management, kung saan papalagoy mo yung yaman mo para makamit mo yung mga dream mo, makabili ng bahay, kotse, makapag-retiro, makapagpasa ng yaman sa iyong mga minamahal. So dapat po ha, CDRW. Yun ang sequence. Huwag niyong pagbalibalik ka rin, ha? CDRW. Wow, so CDRW. So focus po tayo dun sa cash kasi to be honest, no, dito po sa Middle East, marami ang nakat yung salary. Okay, so na probably naka-receive sila ng 10%, 20% cuts and then unpaid leave, no. So talaga nag-suffer yung cash, no. So do yung advice po ba, kasi ang napansin ko din, maraming OFW or maraming mga professionals na parang one day millionaire na pag na-receive nila yung cash nila, yung income nila at the end of the month, they don't know what to do. So they will just spend and spend, no, hanggang sa dumating na yung pandemic, they are not able to save for this emergency or unexpected event. So paano po ba natin dapat i-handle yung mga ganitong unexpected or emergency na situation, Sir Efren? Okay, kailangan dyan, uutakan natin ang utak natin. Kaya kami naglabas ng librong Taming the Rebellious You. Ito yung tinatawag na behavioral economics, no? So, para ikaw ay hindi makapag-gastos ng walang katuturan ng iyong pera, eh gawin mo ng automatic. Okay, gagawin mo na magsa-save ka. Para yung pwede mo na lang, yung makikita mo na lang kunyari sa iyong passbook or ATM, yun lang yung pwede mong gastusin. Okay, at syempre, pa-prioritize mo rin yun. Yung mga talagang pangangailangan sa yung mga wants lang, yung mga kagustuhan mo, no? Ngayon, pero tandaan, kailangan uutakan natin ang utak. Bakit? Pag sinabi mo sa sarili mo, sarili, mag-save ka ng 20% ng iyong income, ha? Hindi mo gagawin yun. Bakit? Eh kasi ang utak, ang tingin doon, eh, lugi. Kasi ganyan kalaki yung pwede mong gastusin, yan yung sweldo mo, babawasan, ay di loss yun. Ayaw ng utak natin ang nalulugi. Loss averse tayo lahat eh. Panahon pa yun ng caveman. It's a part of our survival instincts. Kaya huwag mo sasabihin sa sarili mong save 20% o kung anumang porsyento. Don't say that. Ang sabihin mo sa sarili mo, sarili, tayo mabubuhay sa 80% ng ating income. That is, coach, in positive terms. At pag positive term, ang dating dun sa atin is foregone gain, not outright loss. So kung talagang gusto mo mag-save ng 20%, try to live on 80%. Yan ang sasabihin mo sa sarili mo. At yung 20%, pakantas mo na kaagad para hindi mo na makita. Dire-diretso na yun sa insurance pag hindi ka pa okay, or sa investment pag okay ka na sa risk management. Okay? Hindi po yan neuro-linguistic programming. Yan ay behavioral economics. Kasi yung sinasabi ng mga behavioral economists, lahat ito mga rules na ating kailangan malaman para mabuhay ng maayos, ay nandiyan na sa utak natin. Ang kailangan lang, hahanapin mo yung tamang rule para sa tamang sitwasyon. Kalimitan kasi, yung mga shortcut na ginagamit natin, masyado nating inaasahan. Minsan, hindi na dapat inaasahan yung para sa particular situation. Inaasahan pa rin natin. At doon tayo nalulugi. Okay? So, paradigm shifting ito. And I'll make it short. Ito isang narinig kong turo sa mga tao, lalo na sa probinsya. Turo na mga matatanda na nagiging shortcut, nagiging rule ng mga anak, mga descendants. No? Ang sabi, huwag ka mag-save. Bakit naman hindi ako mag-save? Eh kasi yung pinaglalaan mong emergency para doon sa savings mo, baka magkatotoo. O huwag ka na mag-save. E di, pag walang ibang nagsabi sa tao na yun na, uy, ganito dapat, eh yun ang gagawin niya, hindi na siya mag-save. Okay. Yun yung mga shortcuts na inaasahan natin. Marami pa yan, ha? Mga shortcuts na inaasahan natin na dapat hindi na. But kailangan utakan pa natin yung sarili natin. Ha? So don't say save 20%. Say, I'm going to live on 80% of my income. So magandang approach po 'yun talaga, no. So kung bagay is kasi yung kumbaga yung pakiramdam na pagpasok ng income mo, wala ka nang iisipin kasi na-save mo na yung 20%. So it comes, yes, to like pay yourself first. Okay? Yes. And then
ako po personally talaga, na-experience ko yan kasi I lost my job during the pandemic. Okay? And Ooh. Since meron akong emergency funds, no, meron akong nakatagong emergency, the first thing we did is with my wife, we sit down until when we can survive while I don't have work. So talaga ako personally, experience ko po yan. So maniwala po tayo kay Sir Efren. Kasi kung hindi mo pa kasi na-experience yung ganong sitwasyon, you will not only live with your 80%. Kasi nga po, kumbaga is, ang thinking lagi natin is, kaya namang mag-survive. My company is going well. Alam mo yung ganun. So, kumbaga is, in the future, kailangan talaga nating paghandaan yan. Now, punta naman po tayo dun sa debt. Kasi ang napansin ko, no, ang unang tatakbuhan ng Pilipino, no, is 5-6, credit card, bank loans, no, personal loans, consumer loans, ganun kagad yung takbuhan natin. And then, ang nangyayari, pag-check mo na ng finances mo, ng budget mo at the end of the month, wala nang natitira. Lubog ka pa sa utang. So, paano ba natin talaga, Sir Efren, mamamanage yan? Well, again, nag-umpisa yan sa cash management. Sabi natin, live within your means, di ba? Pag ang mentality mo ay, nibali na ma-short ako, may mautangan naman ako. Aba, you're living more than 100% of your means, no? So, ang problema ganito, hindi lang kalaban natin ang sarili natin, pati mga nagpapautang. Kasi they make it so convenient, so easy to borrow. Lalo na yung mga online lenders, di ba? Ang bilis lang. Yung 5-6, sulat mo yung pangalan mo sa palara ng sigarilyo, okay ka na. Pwede, wala na mga proof of documentation. Okay. Pero, tandaan, even in lending, itong isipin natin, even in lending, yung mga lenders, sinusundan nila yung rule sa investing. Ano naman yung rule sa investing? High risk, high return. Dapat. Eh, teka muna, wala kang pinakitang documentation doon sa lender, na 5-6 o yung online lender na kaya mo magbayad, high risk ka sa kanila. Kaya sisinginin ka ng pagkataas-taas na interest. And I've computed, 5-6, kunyari, utang ka na, kahit 1,000 lang. Sabihin sa'yo, 5-6, di ba 20% yon? O 20% ng 1,000, 200. 1,002, ibabayad mo sa akin, ha? So, ang sasabihin nila, ito para hindi ka mahirapan. Ha? 40 days mo bayaran. At 30 pesos per day. Di ba 30 times 40, 1,200 din yun. Oo. Pero pag kinumpute po natin yan, dahil sa every time magbabayad tayo, mapapautang ulit nung nagpautang ng 5-6 yun. Compound, may compounding yun. Ang effective interest ay hindi 20%. Okay? At saka yung 20% na yun, kung binayaran mo lang on the 40th day. Hindi. Hindi rin yun 20 times 2, 240%. It is 332%. Ganun kataas yung interest na yun. Effective. Yung mga online lender dati, hindi ko nakabisado ngayon, pero dati, nung hindi pa nagka-clamp down ng SEC, naku, yung interest yan, lampas ng 1,000%. Ba't ka nang uutang ng ganun? Kasi hindi pinapakita sa iyo. Papakita lang, utang ka ng ganito, babayaran mo 1 month ng ganito, pero hindi pinapakita yung cost ng utang. Under the Truth in Lending Act, dapat pinapakita ang act yan, ha, batas. Hindi lang yan nag-a-apply sa banko. Lahat yan. So, kailangan pinapakita yung lahat ng cost ng utang. Eh, papakita sa iyo kailan. Eh, pagkatapos mong utang or minsan, hindi lang nga pinapakita. At isa pa, by the way, ha? Sorry, medyo mahaba, pero talagang ito'y malapit sa puso ko eh. Yung mga online lender dati, hindi ngayon, pero dati, before nag-clamp down ng SEC, pag-uutang ka, download mo yung app nila. Di ba? Okay. Pag dinownload mo yung app nila, kinukuha na nila yung contact mo sa cellphone mo. Pag nagmintis ka ng isang araw lang, naku, papadala na nila lahat ng mga contacts mo ng collection letter na ikaw nakapangalan. E di pinapahiya ka para lang magbayad ka. Bawal na yun ngayon. Labag yun sa Data Privacy Act, labag sa cyberbullying, at meron ng regulations sa SEC. Bawal ay bayo. Pero okay, bawal. Pero kung ano pang ginagawa nila. Hoy, ha, magte-text. Meron kaming papayad na kaso sa sala ni Judge so and so. Ha, magbayad ka na. Kung hindi, kakasuhan ka namin. O pupunta ka namin sa bahay. Ganun, tatakutin. Alam mo, ang dami kong kliyente yung ganyan. May isa nga,
Yung nanay tinakbo sa ospital kasi wala yung borrower. Yung collector pumunta sa bahay, yung nanay, 90 years old na, sinabi, ganito ang gagawin namin sa anak mo. Nako, tumaas ang presyon, kailangan itakbo sa ospital. Salbahe. Now, salbahe yung practice, yung tinuturo sa kanila ng kanila mga kumpanya. Bawal na yon according to the SEC. Ha? Yung mga online lender, bawal na yan. Actually, may one time, kinausap ko yung online lender kasi may tinutulungan kami. Meron kaming program called Enrich Good. Good stands for getting out of debt. Okay. Kalimitan, libre lang yan. But anyway, so kinausap ko, diretso sabi ko, ito po yung ginagawa namin. Alam mong sagot sa akin, oy, ang ganda naman po pala ng programa nyo. Ang bait! Pero pagkausap yung client ko, hoy, magbayad ka na, ha? Ganon. Tao rin mga yan. Kaya pag nakikipag-deal tayo, itrato niya rin naman tao. Pag sila ay nang bastos, ay sabihin mo sa kanila, ay sorry, nakikipag-usap ako sa inyo maayos, i-re-report ko na kayo sa SEC. Marami na natanggalan ng lisensya dahil doon. So, yun ang panlaban natin sa kanila. So, actually, Sir Efren, dito naman sa Middle East, meron din ganyan mga sitwasyon, no? Kasi kalimitan, may mga Pilipinos na ang ginagawa nila, they will go to the bank and then kukuha ng personal loans and then tatakasan. But they don't know really na merong mga third party agency na collector na kahit saang bansa ka pumunta, pwede kang habulin. Okay? Yeah, that is really my experience. Kasi meron akong isang friend na umalis pagkatapos akala niya natakasan niya na yung bank, pero hinabol pa rin siya. So, kung kayo po, Sir Efren, no, paano ba talaga yung tamang pag-deal din sa mga collecting agency na yan? Kasi minsan, parang meron yatang strategy din yung na ginagawa yung company nyo na to negotiate. No? Kasi yes, meron din, pwede ka naman din makipag-negotiate dun sa pinagkakautangan mo. Kasi ganun din dito. Ako personally, nagkaroon ako ng malaking utang around 120,000 dirhams and that is around more than 1.5 million pesos. No? So ang ginawa ko, ito personal experience ko for those here in the Middle East. Ang ginawa ko is I restructured it. Pinagsama-sama ko kasi since lubog din ako sa credit card, lubog ako sa consumer loans. May mga mali kasi akong investment na nagawa. So kinumbine and then restructure to get one loan lang. So isang banko lang yung pinagkakautangan ko. Pagkatapos mababa yung interest, then fix na siya. And then hanggang sa I cleared my credit card debts, wala na loans. So kayo po, paano ba yung strategy nyo to negotiate? Okay? So I think maraming matututo dito kung paano ka na nakikipag-negotiate with your loans, no, sa debts mo. Well, ito ay based on Philippine law, no, and regulations. Kasi lingit sa kaalaman ng karamihan, merong regulation si BSP, Central Bank, na kapag ang utang sa credit card na pag-aari ng banko, no, ay hindi na nababayaran ng 6 months, dapat yan i-write off na ng banko. So ano may sabihin nun? Ba't hindi na pwede mangolekta yung banko? Saka siya mag-aari ng other people to collect for it. No? Pero na-write off na niya yan. So at that point, okay na siya na kahit ano lang makolekta. Kasi whatever makolekta, ibubuk ulit yun as income. So okay na, mababawi kahit papano yung loss. And yung collector naman, eh, alam namang pilitin niya makabayad yung hindi makakabayad, eh, kung ano na lang kaya para may commission pa rin siya. So at that point in time, after paglampas ng 6 months, huwag mo naman papalampas yung 6 months para lang magawa ito, ha? After 6 months, pwede ka humingi ng discount or condonation kung tawakin. Now how much? Okay. Meron kami isang kliyente, 2 years niyang tinataguan yung bako. Tapos, ano pa siya, ha? 2 years niyang, hindi man 2 years, pero dahil sa, siya'y bank employee. Bawal na bawal sa Central Bank, ang bank employee na bawon sa utang. Mari magnakaw yan sa bangko, eh. So, tinataguan niya yung credit card. Yung boss niya, pag tinatawag siya para sa meeting sa opisina ng boss, tinataguan din niya. Bakit? Marami siya excuses. Kasi baka daw isususpend na siya. Ni-refer siya sa amin ng bangko niya. So sabi namin, simple. Ikaw ba kinausap mo na yung pinagkakautangan mo? Hindi pa daw. Pinagtataguan nga niya. Ito, kausapin mo, hingin ka ng discount. So ang ginawa niya, pagtawag ng collector, pero ba makahingi ng discount? One-time payment na lang.
Hindi pwede. Sungit, suplado, hindi pwede. Okay. After a few days, tumawag ulit yung collector. Kasi alam naman nila, walang mababaya itong kliyente. O sige na nga po, yung 71,000 na utang nyo, para masarado ng lahat, 9,500 na rin bayad nyo. 83% discount. Ganong kalaki ang pwede mo makuha. Just the other day, may tinutulungan kami, yung 207,000 niya, 27 na lang daw ibayad. Ang laki ng discount. 87% discount yun. So, ang kailangan lang talaga, kausapin na maayos yung pinagkakautangan. At kung nandun ka lang sa situation na matagal mo nang di nababayara, humingi ka ng discount. And make sure ang ilalagay nila sa negative file information system is that, kasi pag hindi ka nagbabayad ng utang, nandun na yung pangalan mo eh. Masama na record mo. Papalagay mo na settled with an arrangement, parang ganon. So hindi ganon kasama yung record. Na-settle mo pa rin. Okay? So, at alam niyo po ang nangyari. Okay? Kaya pala tinatawag, no, bayaran na nung tao, no, ng kliyente, no. Kaya pala tinatawag yung kliyente namin ng boss niya kasi para i-promote. Ngayon, nung nabayaran niya, nakausap na niya, nakita ko na post siya sa Facebook, na promote na siya to first level officer. And then hindi pa yon. I think two new years ago, nag-post siya, nagpadala siya ng text sa akin, sir, alam mo, past new year talagang wala akong ginagawa pag new year, kundi isipin sana kukuha ng pambayad ng aking utang. This new year, sir, ang iniisip kong problema na is saan ko ilalagay yung pera ko para invest. O sabi ko, galing ah. Pang-indes na. And lately, nag-post siya, nakabili na siya ng kotse. Di ba? Meron naman, yung sinasabi namin laging chill. Pag ikaw may utang, yung utang mo, bayad na niya. Ang kailangan mo na magkaroon ng faith, call on him and negotiate with the people you have to talk to. Ha? Document everything para mapakita hindi ka nagtatago o nagtatangkang tumakbo. Sandali, I think nawala yung video ko. No? Sige lang okay. Po. Okay. Nag-freeze ata. Ay, para ako may sakit. So, yung talagang sinasabi nyo na kailangan talagang mag-negotiate. Huwag matakot na makipag-renegotiate and humingi ng tawad. Yung sitwasyon na nakakuha ng 83% discounted. To be honest, yan, pwede rin po yung mangyari dito sa Middle East. Okay, may mga banko po na tumutulong kung ipapakita mo na willing ka na magbayad talaga. Diba? So, maganda talaga i-manage mo yung debts mo para makatulog ka sa gabi. Okay, para yung pakiramdam na you have a peace of mind kasi walang naghahabol sa iyo. Okay? Now, Sir Efren, since na-manage na natin, paid off na yung debts, no? Paid off yung debts. Paano kung halimbawa naman, kasi last time may nag-ask sa akin na OFW, sabi niya, okay lang ba na kumuha ako ng personal loans, magkaroon ako ng utang, then gagamitin ko sa business. Okay? That is his question. Paano po ba natin talaga sasabihin good debts yan? At kung yan ay good debts, paano natin gagamitin yan sa isang business? So ano po yung pwede nyong i-advise? Okay. But tandaan, yung loan, Sir Jonathan, baka pwede mong i-stop yung video ko para hindi ako mukhang parang inatake sa puso. Sige, sir. Okay. Tama na lang video ko. Ha? Okay. Ayaw. Okay. Anyway, habang ginagawa mo yan, remember, yung loan, yung personal loan is just a tool. It's just a tool. So, isipin mo muna, ano tong negosyo yung papasukin mo? Okay. Ang sinasabi namin lagi, pag papasok ka sa negosyo, the best kind of negosyo is yung kung saan may magaling kang talent para sa negosyo na yon, love mo yung ginagawa mo na yun na bagay sa negosyo, at yung negosyo, yung pinaproduce na negosyo, ay kailangan din ng mga target mong bentahan. Yung tatlo na yon. Kung pasado ka sa tatlong na yon at tingin mo talaga may confidence ka, nakikita ka dito, pero kulang ng konti yung pera mo, sige, ubutak ka. Pero wag mong gagawin na lahat ng puhunan mo sa negosyo ay utang. Huwag ganun. Ha? Konti lang, wag lahat. And then, actually, yun ang magandang utang.
na yung paglalagyan mo ay kayang makatulong magbayad ng loan. Okay? How is my audio? Okay na ba? Ilang po, sir. Okay. Sir, okay. So siguro we'll move on dun sa risk management, no? Yung risk management to wealth. Okay? Paano tayo? Sandali lang, Sir Jonathan, ha? If you can hear me, naghang ka rin. Lalabas lang ako sandali dito. Babalik agad ako. Okay, sige. Medyo meron yata tayong internet connection problem, no? Pero dun po sa mga nag-a-attend, so please, if you have any questions to Sir Efren, please comment, no? Mag-comment po tayo dito sa ating chat. And then, pwede rin po kayong mag-comment sa ating Facebook, no? Kasi naka-live po tayo. So, we are welcoming questions po. So yung diniscuss nga ni Sir Efren, nag-discuss siya ng cash management. So kailangan talaga meron kang cash management. Then after nung cash management mo, no, kailangan mo nang i-manage yung debts. Okay? So ibig sabihin, kailangan maging maayos yung paghawak natin ng mga pagkakautang, no? So kailangan po ganon, no? Kailangan na ma-manage natin properly. Now, after na ma-manage mo na yung cash and debts, pupunta na tayo dun sa risk management, no? Dun sa sinishare kanina ni Sir Efren. So we'll go through dun sa risk management. Sir Efren, ayo ba? Yes, I am. Hindi ko na-on yung video ko, ha? Kasi baka masira pa. Okay po. So doon naman po tayo sa risk. Ano po ba yung mga kung saan pwede naman tayong mag-invest? Okay? Kasi na-manage mo na properly yung cash mo, wala ka ng debts, wala kang pagkakautang. So papaano ang gagawin mo ngayon? No? Papaano na yung way para makapag-invest ka? So share with us, sir. Before you invest nga, invest kasi is wealth management eh. Kailangan protect natin downside natin kasi who knows, anytime baka tawagin tayo ni Lord eh. So, kailangan kumuha tayo ng insurance. Ang tingin kasi natin din dyan is ang insurance, ano yan eh, talo ka kaagad yan eh. Kasi magbibigay ka ng pera doon sa ahente, well, sa insurance company. Wala namang kapalit kundi papel. Benefit ng papel. Eh kasi hindi natin makita yung protection eh. Okay, ganito na lang. Maraming tao magtatapon ng 20 pesos dahil 24 pesos para lang tumaya sa loto. Samantala, ang chance manalo ay pagkaliit-liit. Grabe. Pag ikaw na may maglagay ng medyo ilang libo, hindi ba ka lang ganun kalaki yan, no? Ilang libo, maybe 5,000 pesos every so often sa insurance policy, siguradong panalo ka. Siguradong panalo ka sa life insurance. Kaklaruhin ko lang ha, hindi po ako ahente ng insurance pero na pag-aralan ko mabuti, panalo ka sa life insurance. At bakit ka pa panalo? Sigurado ka panalo kasi mamamatay ka rin. Insurance of a sure thing yun eh. So, at mabibigyan ng benefit, yung iyong beneficiary just in case tawagin ka kagad ni Lord. At kung tawagin ka ni Lord, pag matanda-matanda ka na, at least datagdag yung mana ng iyong mga heirs, no? So, before you even rush into investing, isipin mo, matikas naman ako, hindi ako mamatay kagad. Sino may sabi? Who knows? Diba, ang dami na wala sa pandemic na ito. Kaya, protect your downside. Ngayon, anong, sa Pilipinas, I don't know about sa Middle East, no? Sa Pilipinas, ang uso dito ay yung mga unit-linked products. Okay, yung mga variable life, no? So, ito yung may investment at meron ding insurance.
Okay. Linawin ko lang ha, Jonathan. Okay. Pag gusto niyo ng maraming investment, little insurance, single pay VUL 'yon. Isang beses ka lang magbibigay ng pera ng bayad, walang pagkapasoya, walang pagka-dormant, covered ka na habang andun pa rin yung pera mong nilagay. Okay? Kakaltasan nila ng konti lang yung pera mo para sa yearly premium, pero karamihan, siguro mga 95% nasa investment yan. Yung regular pay VUL is more insurance than investment. E paano mo malamang regular pay yun? E di regular ka nagbabayad over several years. No? Yun, grabe. Sa kunyari, maglagay ka ng 100,000 sa single pay VUL. Ang coverage mo ay 25% lang ng 100,000. 25,000. Yun lang. Samantalang pag maglagay ka ng 100,000 sa regular pay VUL, yung coverage mo ay something like 50 to 80 times the first year's premium. So, ano ibig sabihin nun? Yung 100,000 mo, pwede may 5 million to 8 million coverage. Oh, grabe, no? Pero, huwag mo na asahang may kikitain ka pa sa investment. Icing on the cake na lang yun. Kung meron man, okay na rin. Pero, yun ay talaga more insurance than investing. So, mamili kayo kung anong kailangan nyo. Is it more insurance than investing or is it investing more than insurance? But you can get both sa mga life insurance companies dito sa Pilipinas ngayon. Alright. Okay. Kasi talaga pong very important yung life insurance. Lalo na kung ikaw yung breadwinner. Okay, pagkatapos suddenly, like for example, ako po personally, no, I have my two kids and my wife, no, my full-time housewife, no. So kumbaga isa ko lang yung nagwo-work, so I need to protect myself. So kaya ako is I have my life insurance talaga to cover everything kung sa isang iglap lang kunin tayo ni Lord. So kailangan nating i-face kasi minsan Sir Efren, takot yung mga Pilipino na pag-usapan to. 'Di po ba? Mahirap i-face yung mawawala, hindi ka mawawala. So okay lang kahit na walang insurance. So kalimitan ganyan po yung nangyayari. Now, punta naman po tayo dun sa investment. Okay? Kung talagang investment lang ang kukunin ko, no? Kung talagang mag-i-invest lang ako, ano po ba yung mga possibilities na pwede kong pag-investan? No? Pwede kong paglagyan ng extra money. Okay, so ano po yung advice nyo naman? Kasi I know there are many professionals na they have some extras to invest. So, paano po ba yung pagpili ng tamang investment, Sir Efren? Okay, ganito yan. How do you know, and this is a general question to everyone, ano? How do you know na extra yung pera na yan? Lalo na kung kayo medyo bata-bata pa, tulad ko, mga 27 years old pa lang kayo, no? Marami ka pang paglalaanan sa buhay eh. Bibili ka ng bahay, kotse, bakasyon, retirement and everything. So, ganito, lahat ng pera natin, isipin mo may paglalagyan yan. What is more important is look at ano ba yung goal mo sa buhay. Marami yan. Kung let's say, sinabi mo retirement, okay, so may dumating kang pera, pwede mong i-allocate na yun for retirement para mas mabilis mo mabuo yung pera mo for that. Or, pagpapaaral anak mo, pagpapili ng bahay, magandang bakasyon. So, importante muna, ano yung purpose? Okay? Kung ano man yung purpose na yun, quantify it. Magkano kaya magiging halaga ng goal ko pag kailangan ko ng bayaran? Okay? In the future. Now, compare that to ano yung meron ka ngayon, tulad ng windfall mo, o kung namang pwede mo nang invest for that goal, ano yung pwede mong idagdag, and gaano kahabang panahon ka mamumuhunan. Anong lalabas doon? Pag kinumpara mo yon, may lalabas dyan required return. Required kita ng pera mo. Okay. Yung required kita ng pera mo, yan ang magsasabi sa'yo kung saan mo ilalagay yung pera. So don't focus on the tool, the investment. No? Just like focusing on the loan. Yung investment, just a tool. Alam mo, marami akong napapayuhan na sa dami ng pera nila, hindi naman sila kailangan mag-invest at all, actually. Pero feeling pa rin nila, sayang naman, eh, bako lang kumikita. This is sabi ko, di dito malagay. Pero para sabihin na, hindi, kailangan lagi yan nandito o nasa stock market. O, so man, they're all tools, yan tools na yan, parang damit, yan ay binabagayan. Kailangan bumagay yan sa susuot
hindi yung taong babagay sa damit. Ganon din yung sa investment. Yung investment dapat ibagay sa tao, hindi yung tao babagay sa investment. Start with your goal, see what you have to reach that goal, and derive the return. A financial planner can tell you kung saan mo dapat ilagay yan. Okay, so sorry if I burst your bubble. Hindi ko pwedeng bigyan kayo ng tip ngayon kasi talaga hindi namin ginagawa yon. To me, to be honest, ha, if I say to you now, ay, maglagay ka ng pera sa stock market, tataas yan. That is being reckless on my part. Hindi ko pa napag-aralan kung anong meron ka, ano yung mga goals mo, ano risk preference mo, and all of that stuff. Actually, totoo po yan. Maraming salamat, Sir Efren. Kasi usually, ang nagiging problema ng mga Pilipino talaga, no? Kasi pagka nakita nila na, okay, naringgan yung kapitbahay o yung kaibigan o nag-invest ako dito, mataas ang rate of return nito, no? Meron itong rate of return na madodouble yung pera mo after 6 months. So, yan yung nagiging problema ng mga Pilipino kasi without checking kung tama ba yung purpose, ano ba yung purpose sa pag-i-invest, yung ang nangyayari is parang get rich quick, no? Yun yung nagiging style ng Pilipino. So ano po ba yung paano mo malalaman, okay, let's say paano mo malalaman na yung investment na yun is hindi siya scam? Okay, kasi ang dami po talagang in the past years, no, ang dami talaga nating mga kababayan na na-scam, no. Merong isang umuwing OFW pagkatapos nilagay yung pera sa isang investment and then naubos, no. Kasi scam pala. So paano po ba natin may iwasan yun? Can you give us an advice? Kasi Sir Efren, I think marami talagang Pilipinos ang laging napapasama sa scam, no. So paano po ba, ano yung tamang way? Ang pinakasimple dyan is consult the SEC. Ganito yon. If you go to the website ng SEC, marami na silang mga payo doon, mga warning. Oh, huwag yung pupunta nito, huwag kayong kakagat. Meron kami cease and desist order, no? But the other thing na sinasabi ng SEC is, pag hindi pa namin nabibigyan ng cease and desist order, at lumapit sa inyo, ang nagsasabi, oh, bumili ka nito kasi magandang balik sa'yo. Okay? Kung ikaw ay hindi namang institusyon, hindi sila lumapit sa at nagbebenta sa institusyon mo, sa'yo as an individual investor. Ang ibig sabihin nun, they're selling to the unsophisticated market. Yun yung part ng publiko. Parang general public, ikaw nga, no? Para makapagbenta ka ng investment sa general public, kailangan meron kang secondary license. Okay. O ano sasabihin ng mga yan? Ay, kami nakarehistro sa SEC. Meron kaming Articles of Incorporation and Bylaws. O meron kaming partnership. Okay? Articles of Partnership. Hindi. Ang tawag dyan, primary registration. O, ano yung secondary? The secondary registration authorizes the entity to sell investments to the public. Kung wala sila nun, illegal yan and therefore scam. Ngayon, paano pag hindi mo natanong si SEC? Di tanayin mo na lang sarili mo. Masyado bang mataas? Tumunta ka sa website ng PDIC, makikita niyo yung weighted average interest rate ng mga deposit products. Pag masyado malaki kumpara doon, or masyado malaki, sasabihin na, hindi, derivatives to, hindi, ano, commodities, hindi. Tapos nagpa-promise. Tandaan, ha? Hindi mo mababali yung rule ng investing. High return, high risk. At having high risk, walang guarantee yan. And walang investment sa buong mundo na fully guaranteed. Pag ginagarantee nila, alam mo nang scam yan. Correct. So, Sir Efren, no, so ano po ba kung bibigyan natin ng rate, no, yung percentage ng return na medyo kuwana siya, parang let's say reasonable return ng isang investment. So, do you think meron ba reasonable return na tinatawag para sa isang investment? Well, titingnan natin. We have to look at yung kung anong type of investment tsaka yung historical performance siya. Example ko lang nandiyan is yung stock market. Ang stock market natin is so volatile. No? Alam niyo po, from the bottom of the market noong March 19, 2020 up to the end of the year, parang naka 57% return natin yung stock market. Pero that is from the bottom, nung bumagsak siya. Pero from the start of the year, 2020 to the end of 2020, negative pa rin ang performance noon. Now, so anong kailangan tingnan natin?
pag masyadong malikot ang galaw ng presyo ng isang investment, it's best na para ma-manage mo yon, tingnan mo yung long-term return at mag-invest ka rin over the long term. Sa stock market ng Pilipinas from 1987, which is when the new index started, up to 2020, ang average return ng stock market natin is more or less 8% per annum compounded. So yan ang para sa kung ikaw ay mag-invest sa isang instrumento na makikibakas ka sa stock, usually yan ang return niyan, no? 8 ata. Pag 6 pala. Pero pag dadagdagan mo ng mga dividendo kinikita, abot ng mga 9%. So anywhere from 6 to 9%. Okay, yun ang kita. Anything in excess dyan, lalo na pag, dito, negosyo naman to, hindi naman nakalista sa stock market, ay di lalo mas risky yun, kailangan di hamak mas mataas pa yung return na bibigay sa'yo. At least yung potential, kahit hindi promised. Right. So thank you so much, Sir Efren, no. So questions are coming. So please just leave your questions, no. So para hindi ko makalimutan yung mga questions na to kasi they are coming as we speak. So Sir Efren, so ito from Pinky, no. Sabi niya, what about educational plans that went insolvent? My mommy bought a plan for my son when he was 1 year old, but the company declared bankruptcy when the plan matured. What are the remaining remedies? Ganito, Pinky, no? Bili ka ng Biogesic. Talagang sasakit ang ulo mo dyan. Biogesic lang ang remedy dyan. Now, these companies are under receivership. Kung may makolekta ka, eh, masaya ka na nun, no? Ano to? Ang pinaka makukuha mo dito is a lesson that there are no guarantees in investing. Kasi ito investment to, hindi naman siya insurance policy. So, kumbaga eh, get back on your feet, dust yourself off, and look for other investments para sa anak mo. Kasi talaga, mahirap umasa na. Kung may dumating man from the printed companies, then okay. Pag wala, eh, at least hindi mo inasaha. Right. So, don't worry, Pinky. Nag-Biogesic din ako. Kasi yung CAP na insurance plans for education, hindi ko siya napakinabang kasi nga nag-bankrupt din. So, hindi ka nag-iisa. Okay. Part din ako niyan. Okay, so another Mephenamic. Yes. Mephenamic acid. Mephenamic acid para sa pain. Right. So, Sir Efren, eto pa. Isang question from Meng. Okay, kasi ang mga questions na to ay risk management and investing, no? So, eto naman, sabi niya dito, sabi ni Meng, how about investing in a condo unit during this time? Thinking about it, so when I retire in 6 years, meron pwedeng iparent. A bit scared when I retire and I get sick. Baka maubos lang ang retirement pay ko sa hospitalization. So ano po yung may advice nyo? Kasi let's face it, lalo na dito sa situation ngayon sa Middle East, ang dami talaga nagbebenta ng mga pre-selling condos, ganun din sa Pilipinas, no? So ano po ba yung advice nyo? Is it the right time to invest for a condo unit or in this type of investment in real estate? Ano po yung advice nyo? Kasi yung ating real estate market hindi naman talaga bumagsak. Marami lang din nagko-complete, may weakness in price pero hindi talaga bumagsak. So if you're asking kung if it's the right time, hindi naman talaga bumaba ng gusto yung presyo, no. But again, real estate is a long-term investment. Okay. Although sa real estate, the fastest way to make money is to build and sell or to buy and sell. That's the fastest way to make money. But if you're looking at papaupahan mo yung property, eh medyo kwan yon, medyo matagal ang bawi doon, matagal ang bawi, no. Ang kailangan kasi ko consider mo yung annual rent tapos yung potential mong proceeds pag binenta mo yung property. Jonathan, is it all right if I can share quickly lang a screen? Yes, sure. I think that's okay. Good. Okay. I-share ko lang itong screen ng app na ginagamit namin just to show you. Ahead, ito yung real estate module. No? Ito lahat yung kinoconsider namin pag nag-advise kami on buying properties, papapaham mo. Lahat ito kailangan i-consider natin lalo na kung uutangin mo yung balance after the 2-year down payment period. No? And then one last thing we have to say,
Eh ano ba yung kailangan mong kitain? In this case, kailangan kumita ng roughly 13% yung tao. O titingnan natin kung kaya ng negosyo kitain yung 13%. And there are many factors to play around with. So I won't go into this lang. The point is that don't expect a simple answer to what seemingly is parang a simple question. Ang daming kailangan i-consider yan. Just like in any other investment, maraming kailangan i-consider. Okay. Right. So that's really nice. No. So I think that is the personal finance app, no? One of the most comprehensive app in terms of personal finance, Sir Efren. Tama po ba? The only. Wala nang iba. Right. Okay. So, Sir Efren, so let's go since ngayon, no? Punta naman tayo dun sa wealth. Okay? Paano ba masasabi? Ano po yung napansin nyo to so many Filipinos na na-achieve na yung wealth? Okay? Ano yung, paano masasabi na, okay, wealthy na ako? I already achieve, you know, yung pinaka-last steps, no? Na uuwi ka na ng Pilipinas, na okay yung investments mo, okay, wala ka ng problema, paano ba masasabi talaga from your experience dun sa mga nakasalumuhan nyo na po or you met in the past na you can say that they are wealthy? Ano ba yung mga characteristics na yon na masasabi mo talaga na I'm wealthy and you are wealthy? And siguro, give us some advice para talaga makuha yung tatawagin nating wealthy, yung mga sarili natin. Okay. I'll answer that and also yung tanong ni Sir Jason Manogid. Okay ba lang bang isabay ang savings sa investment? Ano? Yes, sir. Okay. Yeah, okay yun. Okay yun. No? Pero the point is this. Again, we go back to the goals. Eh. Imagine nyo, meron kayong pana. Okay? May pana kayo. No? So may bow and arrow. Titirahin nyo yung target, yung bullseye. Pero wala kayong bullseye na makita. Okay. Or kung may bullseye man dyan, nakapiring yung mata nyo, hindi nyo nakikita yung bullseye. So, tatamaan ba yung bullseye? Hindi. Kasi hindi mo makita eh. In much the same way as pag wala kang goal, hindi mo masasabing na-achieve mo na yon. So, in answer to your question, Jonathan, masasabi mo na-achieve mo na yung wealth na kailangan mo base sa kung ano yung goal na sinet mo para sa sarili mo. Yung goal na sinet pa para sa sarili mo, hindi yan yung goal ng kapitbahay, ha? Yan yung goal mo. Huwag ka magkukompare, kanya-kanya tayo, eh. And that also means that when you set your goal at nakamit mo na yon, you have to practice what is something very basic but very important, contentment. Walang inggitan, kanya-kanya yan, eh. You will have said, you know na pwede ka na umuwi pag nakita mo, for example, set mo, kung nakapagpagawa ka na ng bahay, kung meron ka ng pondo pag-uwi mo para paaralin anak mo, at meron kang kaunti pang negosyo para may kikitain ka pa rin habang nandito ka na sa Pilipinas. Yung mga ganun bagay ba? Hindi mo pwedeng sabihin pag ikaw nagkaroon ng 5 milyon o 10 milyon, uwi ka na. Eh, hindi mo naman alam saan magagamitin yung 10 milyon na yun. Eh. Kailangan talaga base sa goals natin. So goals-driven tayo or purpose-driven life, ika nga, may sabi ni Warren. No? Purpose-driven life tayo. Purpose-driven life. So, ako personally, no, gustong-gusto ko talaga yung sinabi nyo na purpose-driven life. I think there's one interview you mentioned, it starts with giving and it ends with giving as well. No, so, totoo talaga na, alam mo yun, you don't need to compare yung journey mo dun sa journey ng iba. Kasi magkaiba kayo ng possible goals. Di ba? So, yung goals is ikaw talaga yung magsiset ng goals na yon. Di ba? So, now, Sir Efren, no? So, papaano ba natin, ngayon is, papaano yung right approach for this year 2021 in handling our personal finance? Kung ang possibility is, let's say, no, kasi we don't know, it's very uncertain, yung mga darating pa, but we can see that there is already light kasi there is already the COVID-19 vaccine. And probably sa Philippines is it will take time for distribution. But while we are waiting, no, habang naghihintay, ganun din yung ibang OFWs, ano ba yung dapat nilang gawin for this year? Saan ba sila dapat mag-focus?
Okay. As I said, purpose-driven life. No? So given whatever goals you have, make sure that yung resulting savings na kailangan mong itabi, okay, yung utang na pwede mong gamitin para lalo ba palago yung assets mo, para lalo mong ma-accelerate yung pag-achieve ng goals mo, yung protection mo, na just in case tawagin ka ni Lord, eh meron ka nun, ano? And then, ikaw ay namumuhunan ng tama. No? There is only one investment in the world that is fully guaranteed. Okay. Ito yung pinaka overall payo ko sa inyo lahat. No? Only one investment in the world that's fully guaranteed. Kahit yung mga fund manager kong kapwa na pag tinanong ko sa kanila, sige ka, magpakita ka sa akin ng fully guaranteed investment. Walang mapapakita yung mga yan. Guaranteed ba yan ng government ng Abu Dhabi o Dubai o whatever, no? O, ng US? Naku, eh, pwede magsarado yung mga yan eh. This investment is the only one that's fully guaranteed. And you can find it in Luke 6:38. Anong sabi do? Give and it will be given to you. A good measure, siniksik, niliglig at umaapaw ay babalik sa iyo. Basta mamigay ka muna. Hindi ka naman kailangan mamigay ng lahat. No? Kahit konti lang. Basta you have the spirit of giving. At alam niyo po, yung spirit ng giving, yan ang isasama niyo sa what you do very well, what you love to do, and what others need. At makikita niyo, whether it's a business, whether it's investment, whether you're being employed, lahat po yan, you will meet success. Guaranteed yan po. Just have that spirit of giving. At wala na kayong kailangan isipin iba pa. Wow. So I really like yung sinabi niyo na scripture, and talaga it's all about giving, kasi ako personally, no, parang dumating din sa point na alam mo yon, naghahanap ka talaga, you want to give kasi you receive a lot. Okay, ganun po din. So kung talaga you are receiving all the blessings, siguro it's time. It starts with you, yung giving din. Kasi totoo yan, like last year, ang dami-daming naapektuhan ng Typhoon Ulysses, Typhoon Rolly, and then Taal Volcanic Eruption. And hopefully this year, maging maayos talaga. No? Wala na talaga tayong masyadong mga fortuitous event na pwedeng dumating sa buhay natin. So now, Sir Efren, punta na tayo dun siguro. Eto, since naka-isang oras na rin tayo, no, thank you so much talaga for your time. We really oras na? Appreciate your time kasi almost 1 hour na tayo dito sa discussion natin, and it's really, I think it's very helpful sa napakaraming OFWs around the world and professionals in the Philippines. No? Pero if you still have questions, no? So please drop it, okay? Tatry natin kung kaya pang sagutin, okay? Now, Sir Efren, meron po ba kayong, paano naman po kayo marireach out ng mga attendees natin, okay? Kasi yung iba probably, they are not able to join dito sa session na to, okay? But I will give them the link later. Siguro I will try to post this on our YouTube channel dun sa PAM Academy, no? So, para mabalikan nila, okay? Kasi I have seen, meron tayong registered around more than 50 registered attendees, pero I think there are some issues with technology, no? So, paano sila makaka-catch up sa inyo, and do you have any other events, no, bago tayo bumalik sa mga questions? I think it's time for you to share kung ano po yung mga ginagawa nyo right now. Okay, for those of you na kailangan ng tulong sa utang, kung kayo medyo hinahabol ng kolektor, meron nga po kaming Enrich Good program. All you have to do is email us or sa WhatsApp. Sa WhatsApp, ang aming number is 0917-505-0709. Ulitin ko po, 0917. Of course, country code is 63. 63-917-505-0709. At ang email po natin ay enrich. Enrich good kasi yun, no? enrich@personalfinance.ph. Yun po ng dulo ng ating mga email addresses, personalfinance.ph. So ito, enrich. Pag gusto niyo namang
mas matuto sa tungkol sa personal finance, meron po kaming para sa mga gusto maging financial planner, meron kaming masterclass. Email nyo na lang kami sa masterclass@personalfinance.ph. Now, kung gusto nyo mas matuto pa on personal finance, meron din kaming tulad itong ginawa ni Jonathan, meron din kaming mga webinars na nilalodge. Panoorin nyo na lang yung Facebook page ko. Doon ko na-announce lahat yon. Efren L. Cruz ang hanapin nyo po, ha? Huwag pong Efren Cruz kasi nalabas yan, isang taong convicted of murder sa California. Hindi ako yon. Efren L. Cruz or Efren Llamas Cruz para sigurado tayo, ha? L-L-A-M-A-S. Efren Llamas Cruz, makikita nyo na ako sa Facebook. Subaybayan nyo na lang po, no? Okay, yun lang, Jonathan. Okay, so thank you, Sir Efren. So, tandaan po na nandito rin sa chat natin, sa Zoom natin, yung mga yung number and yung email addresses, no? And then meron pa po ba tayong do you want to ask Sir Efren doon po sa nasa Zoom? So I will allow you to ask for any questions, no? Baka meron pa kayong gustong itanong. Okay, kasi I know sa PAM Academy FB page, marami talagang nanonood. They are watching from Rome, US, Philippines, and UAE. So, if you have any questions then, okay? Kagaya ng sinabi ni Sir Efren, binigay niya po yung kanyang email address, enrich@personalfinance.ph. Okay? So, meron pa po ba dun sa Zoom? Do you have any other questions? No, kasi you grab it kasi talaga this is your chance na makapagtanong. If you are suffering from your personal finance and nahirapan ka talaga sa money management. So siguro I'll ask for one question. Meron pa po ba? Okay. So maraming salamat, shout out po sa mga nag-attend sa atin dito sa Zoom, ha? Kay Pinky, kay Maria, kay Zen, kay Mary, kay Ralph, kay JR. So maraming salamat talaga for attending, kay Susie. Okay, so maraming salamat those that are following our FB page as well. I hope talaga we are bringing value to your life kasi yun naman po talaga yung hinahanap natin. No? So siguro, since wala nang question, so your last parting words, Sir Efren, and your last message bago po tayo mag-end dito sa session natin. Ano po yung message nyo to so many Filipinos around the world right now na papasok yung, okay, nandito na tayo sa 2021. Ano po talaga yung last message nyo para sa kanilang lahat? Okay, well, whatever the situation is naman talaga, we need to manage our finances, ano? But don't lose track of our end goal, which is really to provide for our family and to go home to where we came from, which is in paradise. No? So always have that in mind so that you, whatever actions you take, ay talagang for the betterment of everybody and for your final destination. Salamat po. So maraming salamat. So thank you so much po for those that attended the Zoom session and then doon po sa lahat na nagwa-watch sa FB page. Please do share kasi it's very valuable yung share po ni Sir Efren talaga na CDRW, Cash, Debt, Risk, and Wealth Management. So sana marami po tayong natutuhan and we keep giving value, no, sa bawat isa. So kagaya ng sabi ni Sir Efren, please give. Okay, so it starts with giving and you will be financially free. So yun lang po. Thank you so much, Sir Efren, again. I hope, no, so doon po sa mga gusto rin na i-check yung books ni Sir Efren. So you just go to Amazon. I think they are available in Amazon. Yung Pwede Na, Taming the Rebellious You, Money Matters. So please check it out. Check Sir Efren's FB page para po ma-spread natin yung financial literacy around the world. Okay, so once again, thank you so much. Jonathan Ruiz, your PAM Academy founder, is spreading kindness and love in the world. So thank you and see you again on our next PAM Academy Ask the Expert series. Bye-bye. Thank you. Bye. Thank you, Sir Efren. Thank you for the attendance. Thank you, Jonathan. Thank you. Thank you, sir.